Sibayo kabalen, niya ako Alvin Bautista ni Explore Pampanga. So for today's video guys, no, pinadalan nga tayo ng mga special halo-halo ng Macabebes. So ito, may limang flavor sila guys. Meron silang halo-halo de leche, halo-halo de pastillas, halo-halo de langka, halo-halo de alaya, ube, and then yung syempre yung pinaka-jumbo nila guys. So mix, good for two. Tignan nyo naman guys kung gaano siya kalaki. Alright, so titikman na natin sila. Syempre ano kabalen, lalagyan muna natin sila ng special milk nila. So pag pinadeliver sa inyo, hindi muna nakalagay itong naka-special milk nila. Kayo na mag-halo guys. Yun na kabalen, bali titikman na natin yung mga halo-halo or mga special halo-halo ng Macabebes. So unahin ko na yung halo-halo de leche nila guys. So ito siya. Look at this guys. So ito siya, alright. Masarap guys yung pinaka leche niya. Hindi siya ganun katamis. Sakto-sakto siya guys. Nakaka-refresh kabalen. Next naman titikman natin guys itong halo-halo de pastillas nila. So ito siya. Oops. Yung gatas. And guys. Masarap ng pinaka-pastilla na guys, no? Matitikman mo talaga sa pinaka halo-halo de pastillas, and then syempre na combination pa nung mga ibang ingredients niya. The best. Nakakawala ng init. Lalo ngayon summer. Yun na kabalen, next na natin titikman yung halo-halo de langka nila. So siya, so isa sa mga gusto kong sangkap sa halo-halo pag nag-order ako is yung pinakalangasa. And then syempre meron na rin siyang mga iba-ibang ingredients sa pinakaibaba. So mas marami ingredients nito compare mo dito sa mismong leche flan tsaka sa may pastillas. Alright. Kunin natin yung langka sa pinakailalim. Pakita ko sa inyo. Look at this. Alright. Whew. Masarap na guys. And then itong mismong halo-halo ng Macabebes guys, hindi siya nakakasawa kasi sakto lang yung tamis, and then syempre nakaka-refresh talaga, lalo na summer. Perfect na yun guys. Yun na kabalen, next na titikman natin itong halo-halo de alaya nila o yung ube. So papakita ko sa inyo guys, ito siya. So napakarami na rin yung ingredients compare dun sa unang dalawa, yung pastillas and then leche. Ito siya guys, kunin natin. So kung makikita nyo sa pinakataas niya guys, ito yung pinaka ube alaya nila. Tikman muna natin yung ube alaya. Ang sarap niya guys. Yung pinaka ube alaya pa lang, the best na. Siyempre samahan mo pa siya ng ibang sahog niya. So tayo, mix natin sa pinakailalim. And syempre ano kabalen, last natin titikman yung pinaka-special halo-halo nila o yung tinatawag nilang jumbo overload. Ito siya guys. So kompleto, recados yung pinakasahog niya. So meron siyang leche flan, pastillas, langka, and then ube alaya, and then syempre yung mga ibang ingredients. Makikita mo no kabalen, meron siyang mais, may beans, and then may gulaman, may pearl. So titikman na natin siya, papakita ko sa inyo.
Oops. So pala niya guys. So ito na yung ube tsaka pinaka leche flan. And then yung pinaka jumbo overload pala nila guys. So 1 liter siya. Good. Kung titignan mo siya siguro guys, no, kahit tatlo, mabubusog na yun dito sa 1 liter halo-halo nila guys. Ito siya. Titignan na natin. Alright. Matatanggal talaga yung init mo guys sa katawan pag natikman mo itong mga alo-alo ng Makabebes guys. The best, napakasarap. All in all, lalo na pag pinagsama-sama lahat ng flavors dito sa jumbo overload nila guys. Yun na kabalet, kung gusto nyo mag-order pala sa mismong Makabebes, pwede kayong mag-direct sa mismong Facebook page nila or lalagay yung contact number nila dito para makapag-order kayo. And then, syempre kabalet, may partner delivery couriers din sila, yung Eats Papa and then Happy Daily. Pwede kayong mag-order through online. So, yung pinaka-prices nila, itong dalawa, yung halo-halo de leche, tsaka yung halo-halo de pastillas is 70 pesos. And then yung halo-halo de langka and then halo-halo de alea or yung alea de ube is 75 pesos. And then syempre yung pinaka-special halo-halo nila or yung jumbo overload 160 pesos guys. Sulit na sulit. For me, sabi nung owner is good for 2, para sa akin is good for 3 siya. Napakarami niya and then talaga yung pinakasahog ando lahat, kumpleto recados. So 1 liter guys, yung pinakalaki ng jumbo overload nila. Hindi tinipid sa mga ingredients, yung mga halo-halo ng Makabebes guys. So try nyo na, napakasarap. Lalong-lalo na no, kabalen is summer. So pag natikman nyo to guys, matatanggal talaga yung init nyo sa katawan. And then syempre para hindi nyo masyadong maramdaman yung init ng panahon. So try nyo na, Makabebes halo-halo kabalen. And then syempre no kabalen yung mga mismong flavor nila tulad ng leche flan. So hindi siya ordinary leche flan, napakasarap guys. And then itong pastillas, ganun din siya. So yung mga natitikmang mong pastillas na nabibili mo, so mas para sa akin mas masarap yung pastillas nila dito sa Makabebes. And then yung langka, and then yung pinaka-ube din guys, yung pinaka-ingredients niya, yung pinaka mismong alea ube. So purong-purong ubi talaga siya guys, hindi siya inaluan. And then syempre nandito na lahat ng ingredients sa jumbo overload. So the best guys, kompleto, recados, yung mga flavors nila. Hindi na kayo lugi doon sa 70 pesos, 75 pesos, and then 160 pesos. Kaya order na kayo, kabalen. Pasibayo kabalen niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So ito na nga yung mga halo-halo ng Makabebes. So hanggang dito na lang guys. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And syempre, i-share nyo na rin itong video to guys para malaman ng ating mga kabalen kung saan sila pwede mag-order ng mga the best and then special halo-halo na hindi tinipid sa ingredients.